Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng napakasarap na ginataang isda. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo. Tara, magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot nyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong isda, spinach, gata, kamatis, sibuyas, bawang, luya, pamintang pino, asin at gagamit din tayo dito ng mantika. So guys, sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang ating mantika, pipirituhin na muna natin ang ating isda. Pipirituhin natin ito hanggang sa mag-golden brown na ang kulay. At once ganito na ang itsura, tatanggalin lang natin ito sa lutuan at itatabi lang muna natin ito. Then, sunod natin gisain ang ating sibuyas, bawang, luya at isasabay na rin natin ang ating paminta. At once ganito na ang itsura, pwede na nating isunod ang ating kamatis. Haluin at tatakpan lang natin ito at lulutuin ng mga ilang minuto. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang ating gata. Maglalagay na rin tayo dito ng asin at hahayaan lang natin itong kumulo. At once na kumukulo na, pwede na nating ilagay dito ang ating naprito na isda kanina.
Pag ganito na ang itsura, pwede na nating ilagay ang ating spinach. Tatakpan at lulutuin natin ito ng 1 minuto lamang. O diba, itsura pa lang, mapapa-extra rice ka na. At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na ginataang isda. Bon appétit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!